DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya as in teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo Time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita. Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar as in Miss Hanelet Pertiz. Negosyo Time na! Negosyo time na naman po. Alas 2 ng hapon, aldaw ng Miyerkules. Hindi po atong natuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry as in ng DCGBAM. Hindi po ang programa na minapaabot sa tuya kay mga importanteng impormasyon para mapadali ang pagninegosyo, mamantinir na maging profitable as in masustenir ang pagtao ng trabaho as in income sa mga Bicolanos. Sabi tangani, ang gusto tayong mangyari digdi, mas lalong maugma ang pagnenegosyo. Kasi pag maugma, dakul po ang satuya ang mainganyo na magdigdi. Kasarabay tangon yan sa technical, si Ronald Baldo sa si Jerome. And of course, we have invited, actually nangyari duwang guest Opo, naman yan. Sir Diggs, oo. And of course, for this afternoon, kasarabay tamang girara yung takuyang Yan. co-host na si Hanilet. Opo, maray na hapon po mga kanegosyo time na Miyerkules na naman po mag-iiribahan kita sa laog kisarong oras. And ngunyan pong hapon, maugmahon po kita dahil jump pack po kita ki mga guest po, mga multi-awarded guest po ang satuya po. Sir Diggs na kairibahan mo niyan. Actually, tulog ko kita eh. Iyo nga ni po ko ta, Sir Diggs. Pinasibog na lang susaro. Dakul pang some other time po para Yes, sa oo. ang bawat termi po may tamang oras para sa gabos yan. Okay. Aha. So siguro dito na pagpapahalo yun, express kita ngunyan because as much as Yes. possible gusto ta to maximize itong diet na oras na naka-allocate sa tuya 1 hour. Oho, So Sir siguro Hanilet pabisto na talang Yes po, Sir Diggs, dito na po pagparahalo yun, pero gusto ta pong ipaabot hali sa Albay Chamber of Commerce and Industry na maski sayin po kitang sulok ang mundo po, pinapaabot po na permi kita dapat maugma sa satong pagbuhay-buhay, especially po sa pagnenegosyo. So ngunyan pong hapon po, gusto ta po na i-welcome ang satupong duwang bisita. Ang saro po digdi, syempre, fresh from Sumlang Kamalig, Socorros. Siya po, walang iba, si Cap June Napa. Ayan, maray na hapon po, si mo po, Sir June. Ayan. Sus maray na hapon po sa mga Pardangog and sa tuyang former Regional Director kay DTI and kay Ma'am Hanelet. Good afternoon po sa Gabos. Nalingawan mo Maray. Hanilet. Ano pa lang, Sir Diggs? Nag-level up na ito si June. Oo naman, From syempre. Kagawad to Kagawad man nila. Pero naging higher kapitan. level, no? Ibang klase. Oo. from Cap to Kagawad. Ayan, alright. Okay, sa Oo. municipal level. Dapat nga ni palanlala ganyan so pangalan niya duman honorable. And June by the way, Napa. Ayan. he is also a certified mentor kang Go Negosyo. Tama po. Tama po. So, Kaya dako dyan po din mahiling advocacy kung yan. gurano ka ang Ka-dedicated. credibility kang sa tuyang guest mo yan. Alright. Susunod po, Sir Diggs, na bisita ta po, multi-awarded chef po siya. Bako lang sa Bicol Region. In fact, sa buong Pilipinas po, walang iba po si Chef Connie Condeno. Pag sinabi tang cakes, pastries, siya po si Chef Connie Condeno. Maray na hapon, Chef. Ay, magandang hapon po sa nakikinig, lalo na po dito kay Ma'am Hanilet at saka kay Sir Rodrigo. Opo. And, second time niyo po na ako na-invite Opo, dito. second Kaya time. maraming salamat po. Siyempre po, Sa opo. lahat nakikinig. Wow, thank you po. Nakaka-inspire po kaya ang story ni Chef Connie. And batiun taman po ang Albay Chamber of Commerce and Industry President po, Pres John Glenn Lee and other CCI members po na naghihinagyog po kasi naghihiling po sa DCGB News Online, DCGB YT Channel, DCGB po AM Station and DCGB app po. Maray na hapon po sa inyo. Sige, Sir Dix, Okay. go ahead. Como ang sa tuyang topic is negosyo, kaya Aha. nga negosyo time na, siguro haputong tango na general information, general question sa tuyang mga resource person. Siguro kay Cap, kay June. Napa. How would you assess ang sa tuyang negosyo, pag ninegosyo mo niyan? You can talk about tourism related or other businesses na sa imong pagkakaputan mo yan. Before we go to the details kan sa imong pagpapadalagan kan sa imong negosyo. Sige po, Cap June. Actually po,
ako talaga nagdakula sa pagninegosyo. Yes, Talagang saksi kay ni si RD, talagang aki pa from elementary years going up to now, talagang nagdakula kami sa business world. Yes. Pero sa negosyo, bako permi maray, permi igwang challenges eh. So maabot ang panahon na ang pagpaprodukto nagluluya, murang parabakal. So duman sa mga bagay na iyan, nakakanood dapat ang sarong negosyante kung paano maggibok yung mga inobasyon, paano talaga matitest ang hanggang sain para ang produkto dapat may pabakal mangyaray maski sa panahon na maluya. Oo, iyan sa pinaka-challenge dyan talaga sa pagninegosyo. And besides talaga, when you do in the business talaga, ibahon sa pagiging employo. Bago man ako naglaog magnegosyo. Sa negosyo, oo. After, during my college years, nagtrabaho man talaga ako sa mga pribado para makanood kan tamang paglaog kan oras, pagluwas sa trabaho, di ba? Iba ang training kan pag sa diri mo kaysa duman sa And Iyo makanood managad, at iyo ka mga managad. sikreto kung paano makalusot. Oo, managad ano. Kaya, challenges pala sa duman. So, dapat perming may innovation sa negosyo. So, ang gusto mo sabihin, ang negosyo bako man na good time sa gabos, ano? Na panahon. Opo. So, you have to learn how to roll with the times. Actually, ako pa may ang sakuya na pagninegosyo, and pirmi kong nasa isip, you need to think what is it should be start with a question. Diba? Yaw ng oportunidad kung ano ang wara. Di mo paghanapon kung anong igwa. Kasi pag igwa, ang kasarabay mo dakulo na kamo. Pero kung hanapon mo kung anong wara, duman ako nagkukuha kung anong pwedeng negosyo. Pwede, tama managad. Yung yaw ng oportunidad sa wara. Wara, pero hinahanap. Hinahanap. Oo, yun. So, ngunyan po, bigyan natin ng daan din po si Chef Connie. Yung observation mo daw po sa General larangan situation ng pagnenegosyo po. Anong mga nakikita mo po? Sige po, go ahead. Para sa akin, kasi bago po kami nag-start mag-business, pareho kami ng husband ko empleyado. Si husband kasi sa cruise ship, sa chef. Ako naman sa hotel sa Manila, sa 5-star hotel, hindi lang sa Manila, sa ibang bansa rin. Pagdating sa negosyo, ang pagninegosyo po ay very challenging. Kaya nga nang sinabi ni Kap, talagang dapat wag kang mag-stop pag-innovate. Kailangan lagi may bago. So, ganun po ang ginagawa ko rin, na lagi ako nag-create ng bagong cakes. At saka, isa pa, ang pagbibusiness ay pamilya mo na to. Business is family. Hindi lang to extended family. Family Kasi, na talaga. Pamilya na po talaga. At saka, dapat, kasi pag sinabi mong family, yung mga nasasakupan mo, yung mga staff mo, ay pamilya mo na rin sila. Wala ka nang ibang Ayun. isipin kung ano ang makabubuti sa kanila. Sa kanila. Opo, kasi kami naman ng husband ko, kaya siguro sabihin na natin na hindi ganun hindi, sabi nila mayaman daw ang may negosyo. Para sa akin, Totoo parang po. hindi po eh. Akala ko sasabihin, Alam niya ni super Kap. mayaman. Hindi po. Alam niya ni Kap na minsan lagi nating iniisip yung nagtatrabaho sa atin. Kasi kami, pag anong kailangan ng mga staff namin, hanggat kaya namin ibigay sa kanila, binibigay po namin. Kaya hindi po totoo na ang mga negosyante, aywan ko sa ibang negosyante pero para sa akin, hindi po ganun ka laki ang kinikita, kasi especially nga, ang dami din natin mga duties and responsibilities as a employer. Magandang pag-usapan yan oo. Lalong-lalo na during the times of hardship. Kung Tama ano ang po. ginagawa ng isang negosyante to make the workers feel na talagang part of the family sila. Siguro magandang pag-usapan yan mamaya. Balik tayo kay Kap. Kay Kap, oo. Oo. Kap. Kasi
marami siguro tayong matutunan kay Kap. Bicol na lang giraray Kap. Ano? Mabikol tayo kay Kapo. Sige, go Ini pong ahead. sumlang, Leked do. Dahil pang sinabi yan eh. Iyo. Nowhere. So, paano mo naisip na i-develop yan, gibuhan kipaagi, para makaabot sa stage na yaon na siyangon yan. Nasabi nga ni Kasubago, over here tong sinabi ni Chef Connie, parang most sought after Yes. event place. So, And, Kap, pwede ka mag-istorya siguro. Anong nangyari and ano ang ginibo? Actually, aki pa talaga ako during my elementary years. Ang magulang ko, I was born in 1979 and ang sinundan kong tugang, born in 1978. So, I think we just 10 months lang yung pagitan me. Wow. So, ining parents ko, in my 4 months old pa lang ako, so pina-adapt ako duman sa tiyaong ko. Okay. So, kasi di niya kayang buhayon kaming Talaga? magturugang. So, Okay. during that time, ining pig-istaran ko, duman ako nagdakula hanggang elementary years. So, itong Sumlang Lake ito, yaon ako duman sa area na ito. In my duman ako nagdakula. So, pag Okay. summer kayo ito, duman kami nagkikakarigos. So, duman kami nagkakarawat. So, sabi ko niya ako, may igwang may potential so ining lugar na Sa ini. lugar. Oo. So sabi ko. So in 2010 nagdalagad akong kapitan duman sa komunidad. Pero talaga ang objeto ko lang talaga is makatabang kasi ang makatabang duman sa komunidad na ang employment mas dumakol. Oo, tama. So during that time ako sugan handicrafts eh. So Yun igwa man pa ang right. yaon sa Oo. mga tao nagtatrabaho. Pero it is not enough. Diba? Sabi Okay. ta nga ni, ang sarong produkto igwang sa product life cycle. May ups and downs. Matatapos. So Okay. So sabi ko, kung matukaw ako ki siyam na taon sa pagiging kapitan, sabi ko, gusto kong mag-gibo ki something na mabago kan pandok kaining lugar na yun. Lugar, wow. Sabi ko, igwang potential, di ba? Igwang may lake. Kaso, dahil man kinapapakinabangan kan mga komunidad. Dahil so pagsira duman, pipirasa na ang nagsisira. So, may mga peace cages, pero bako talaga orang importansya sa community. Itong Hindi masyadong economically benefiting. itong lugar na ito. yun. Oo. So sabi ko, ang problema, di mangkikwarta ang barangay. Yun. oo. During that time, kan nakatukaw ako, ang development fund mi lang, 200,000 in a year. Okay. So sabi ko, pag pinalinig ko ini 3 months, matubo garay sa water lily, sayang kang kwarta. Goodbye Iyo sa mananggad, 200,000. ano? Iyo Goodbye mananggad. sa labor Oo, cost lang. oo, So ang oo. ginibo mi, sabi ko, nilinibot ko sa barangay. Sabi ko niya ako, makiuron kita na makisumaro ini, magbayanihan kita. Wow. So, para mahiling ta kung ano talaga ang gayon kay ni. So, during that time, so syempre, di man nagtutubod itong mga ibang mga Iyo, kasi nga, oo. nakulaon ang pag-iisip mo. Na Saka, Tama. yaon na Mananggad, dyan, ano? everyday nahihiling mo, dahil mo nahiling ang potensyal. Oo, so, so, mga ordinary na lang yan. mananggad, ano? everyday yaon. So, kari, di isinda nagtutubod na ito madidevelop. Actually, maski ngunya, nag-ururong kita, I cannot imagine na Na itong nagibo lugar na ito. ito, magigibo ko. Nagibo mo, oo. Highly improbable. So, daing kwarta. So, during that time, 2012 to 2015, ang kalamidad kan Albay, kulang. Oo. Kulang. So, may ang mga local governments baga, may mga bagas, may mga stock sa LDR, sa mga calamity funds nila. Oo. So, I write a letter kay ito kan panahon ni Governor Joey na kung po pwede, matabangan kami kay itong mapalinigan ito through Food for Work. Food for work. Oo. Oo. So, it all started there. So, Wow. nakaagad kami siguro mga 300 na sakong bagas. Wow. So, bako lang ito sarong bagsakan. Kung baga ngayon yung sarong bulan, 50 ngo na. Hanggang inabot ko yung masarong taon kami. Mapalinig. Oh, wow. Tapos, So komunidad man, siyempre nagtarabangan. Taka ito, kan barangay, every now and then, every weekend, nagpapalinig kami. So sabi ko, di masusustain kasi di yung kwarta. So,
kay puan private investor para maglaog digdi para ining ekonomiya kay ining komunidad dumakula. Yes, so. So duman na naglaod sa private sector na para magbukas ki oportunidad na nagkaigo kim dakol na mga trabaho as in mga negosyo para nagbukas ki dakulaon na pinakapopular na tourist destination ng Unyan. Ayun nga, Yes, ano, so. parte na talaga siya kang destination. So sa ngunyan kap ano na ang mga sabi tang mga come on. Itong that makes the place most sought after. Sabi nga ni. Ano nang after from bayanihan sa pagrilinig, ngunyan ano nang yaon diyan? Actually, And ano nang mga benefits ang nag-accrue sa before pandemic, so itong area, this is only 500 square meter lang. Okay, Oh, oo. so oo. ito before Si Inot, pandemic, oo. po, way back in 2018 to 2020 ganyan. To 20. 500 square meter. Oo, itong so dating Ayun, Sa Suluma. Original dati pa, si no, Lumas, ito. original. Okay. So ngunyan, during pandemic, may 2-month baga na naka-lockdown itong mga residents. So Oo. sabihin na, nakikiuron sinda na matawang kitrabaho. So we extended it up to 1 hectare. So Okay, another 5,000. kasi actually, day minangani kaya talaga itong sa luma. Day so carrying capacity niya, sobra-sobra. Okay. Day talaga kaya during peak season, darahon itong turista. Na minaarabot. Oo. So ngunyan, nagdakula kami, we make it into 1 hectare na development kay itong property. Okay. Salit manggiraray. Okay. It's Oo. because namin ako sa mga mga restaurants, Mananggad. function hall, itong mga ano yan, artisan, Oo. pasalubong shop. So ngunyan, pag nagdadakulan during the tourist peak season, kulang mangyari sa area. Nasa salita nag-aaray kami. So we wanted na mas dakula Bigger. pa. Yes. Actually, ang tourist season kan Pilipinas, we started in April, March, going to September. Aron kayan. Yan dyan na po i-start. Pero kikulang kami kan area. Kaya po mo naman kipanibagong expansion. Alright. Okay. Anyway, Sir Dix, maduma naman Mabalik ko na kita kay Chef Chef Tony. Tony, ano? Oo. Sige po, Sir Dix. Anong opportunity ang nakita nyo po? Kasi sabi mo nga noon, nagtatrabaho ka sa hotel. Siguro ito naman si Mr. Dino ba? Ano? Aha. Siguro from barko, Si nag-check-in Sir sa hotel ninyo doon kayo nagkakita, no? Si Sir Dick. Kakilala. Hello, So, Sir anong Dick. opportunity nakita mo? Kinikilig si Sir Chef Tony. Oh, sige po. Sir naisipan Dick, mo hello po. magnegosyo, yung magnegosyo. Actually, nung sa hotel talaga kami nagkita ng husband ko. That time, Tama chef si Sir na po Dixon, siya. ah. Ako naman, kasi bago ako naging chef, Okay. nag-start ako sa lower position talaga. Kasi as a chef, hindi ka naman basta nakatapos ka ng culinary chef ka na, hindi po eh. Maraming process basta nasa 5-star hotel ka, nasa Makati. So that time, doon kami nakita ng husband ko. Then after 2 years, yun nga, wala pa isang taon sa hotel, kami magkaasawa. Pero that time, pumunta muna siya sa Saudi. Then after Saudi, napunta ng cruise ship. So naiwan ako sa Dusitani Hotel. Up to now, nandiyan pa rin sa Makati. That time po talaga, nung nasa kami, pangarap ko na po talaga magkaroon ng sariling negosyo. Yun na po talagang passion ko na sabi ko, gusto ko na pag nagkaroon ako ng maliit na business, sabi ko, lahat ng gusto ko na ilabas o gagawin o create, ayun, lagi ko sinasabi, masarap, maganda, magandang presentation, masarap. Yun na po ang pangarap ko. So, ang pagpunta po namin dito sa Bicol. Sa Bicol, sa Legazpi, accident lang po. May nag-invite lang talaga po sa po? amin. Si Ma'am Rose Climiña. Si Chef Robert Climiña. Na pinakilala po kami kay Tita Mid Villanueva. Kasi that time, close pa po yun. Balay Balay Sinauna. Sinauna. Sinauna, Opo. alright. Tapos kami naman ng husband ko, galing kami sa abroad. So,
Kasi ang pagninegosyo talaga may mga dumarating na pagsubok na nasa Maynila kami, doon na sana kami mag-start ng business. Negosyo. Pero na-scam po kami. Ay, nako. Opo. Oo. Isang So, challenges. So talagang nung pumunta kami dito po sa Legazpi, parang talagang masamang loob namin na mag-start kami ng business tapos na nakuha pa ng Na-scam ibang pa? tao, na-scam pa. Kasi that time, uso na pala yung scammer. O mas malakas yung business nila kaysa sa iniisip Opo, nyo. opo. So, very thankful po kami kila Tita Mid Villanueva, kila Sir Don, at saka sa family. Kasi sila po nag-open sa amin ng dito sa Legazpi na magkaroon Door of kami ng opportunities. opportunity. Pero that time, nag-work muna kami sa kanila. Pero kaya doon po kami nakilala ng Nag-umpisa. ating mga kababayan dito sa Albay. Ayun. Actually, medyo oo. kilala ko sila kasi nagtuturo Bakit, pa kayo, Sir D? kayo noon sa anong school yun? Apicius po. Apicius. Kasi partner din po kami dyan sa And then at Apicius. the time also kayo yung mamanage nung balay Opo, sinauna. opo. Kami ng I husband ko see. ang chef. Oh, Tsaka and there si were Chef times Robert. noon na nag-encourage kami na gamitin ang pili Yes po. Ayun. sa mga baked and other Oo, food oo, products. Opo. Oh, Kaya, mga ilang taon din yun eh. Create ko po yun, pili cheesecake. Pili Chocolate cheesecake. pili cheesecake. Oo. Po dito sa Bicol. Kasi sabi ko, ang dami-dami ng pili pero wala po akong naririnig na nag-create ng Although sa ngayon Part marami kang na. ng Ay, innovation. ngayon po marami, Marami na kasi na. that time nung dumating kami, wala pang gaano karami na mga restaurant dito. Opo. Pero okay. nung nag kami dito ng ng culinary school. Opo. Kasi yung dating kasama ng husband ko sa cruise ship, Mhm. yun ang naging kapartner namin diyan sa Apicius. So marami na nag-graduate na mga nag-aaral diyan. Ang iba nag po sila ng sarili nilang Ayan, restaurant. alright. Opo. Yan po. Oh, yun pala Sir Diggs ang ano po, talagang kailangan din innovation. Kaya po pala, Chef Connie, kanina na-mention mo din na si Sir Jun Napa, hindi na din news sa'yo kasi partner nyo na din po. May nabanggit kayo na yung about sa pili din po na nandun sa Sumulang Socorros po during pag may mga events po. Ano po? nire-request po nila, halimbawa, gaya ng kamuti, Mm. cheesecake. Sa kanila ko lang po yung binigay. Siguro, sila lang talaga. siguro maganda ang tandem nyo, Siguro Kasi po. gumagawa kayo ng masarap Oo. at magandang presentation. At ito naman si Jun, siya nagpo-provide ng opportunity and venue for the best exposure. Opo, Oo nga po, Nakaka- Kasi Ano? doon niya siniserve eh. Oo. Oho. Anyway, bago tayo. Ang tanong ko lang kay balik Yes. tayo kay Jun. Bicol Anong naman si- kita, Sir Diggs. Iyo, Bicol naman. anong sikreto para maging firming, sabi mo ups and downs siguro ang negosyo. yan Pero talaga yan. maski down siya, angat pagiraray. Sige ano ang po. sikreto? Sige po, Sir Kap Aha. Jun. Di ba kaya? Oo, May pero down ingat. nga, pero angat Oo. pagiraray kumpara sa iba. Ano ang dang- sikreto? ano dang sikreto Pwede mo, nga sa mga Kap Jun? services, sa manpower. Of course, yan ang gusto Actually, ang the ultimate talaga na pinaka sekreto in the business, consistency. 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 oo. Number one, di ba? They dapat iyo permi sumigibo mo, di ba? Di mo pagtunungan hanggang di mo na-achieve. Yes. Kasi Wow, consistency. based on our observations, di ba, sa mga nagninegosyo, di ba? Di pa nga natatapos sa saro na negosyo. Di mo pa nahihiling kung nag-i-income ito, nag-generate income sa imo. Mabago ka na naman. But what the very core of the business, na mawawalat, kung baga so pinakapunan mo, duman ka nagdidilensya, duman ito pinaka bread and butter mo sa business. Nag-invest ka kay iba, yung income mo nawagas. Oo, managad. Araw oo, kaya na managad. nangyayari kanina. Kadaklan. Focus muna. Focus na Focus. consistency, Yes, focus. Then, Alright. Ako man paano, ang ano ko talaga is, sabi ko nga you need to build your garden and the butterflies will come. Come in. Will come Tama in. yung managad, Diba? Oo. Sisay man maduman sa imo, number one, diba? Kung may hiling ta, sa saradit mo ng negosyo, manegosyo. Number one, the parking area.
Mhm, Ayun. What did you oo. expect duman sa negosyo na ikinugtak mo? Tapos Yun naghahanap ka na ki agad. sales na dakula. Lalo pa Iyo, restaurant ang sa oo, imong negosyo. tama, Yes, tama. oo. Dapat may parking area pala. Maski siguro niyang kasadit, dapat may space ka. And pangtulo, Mhm. at tamanon mo ang customer. Ayun, Ah, oo. Kasi ang kadaklan pa, no, they already pigahanap ko na so income. Okay. Paano ako magkakadilensya tuman sa negosyo? Mhm. You build first your customer base. Okay. Kasi yung customer mo, sino ang ma-promote sa imo through word of mouth, through social media, and everything. Na ining lugar magayon, ining pagkaon masiram. Mhm. Kasi kung without customer na atamanon mo, di man mabalik sa imo. Mabalik-balik, oo. Oo. Kasi ang iba, paano, okay na ako sa dilensya na makadilensya ako kini. Titibidin ko ining ingredients Mhm. para may ibenta ko kimahal. Mhm. Diba? Okay, oo, So, yun dapat man day ang kita guide. nag-iisip kay araw kito. Dapat ang pag-iisip ta, paano maging masiram Mhm. na barato, Mhm. then na mapabakal ko kay barato, then the people will love your product and mabalik at mabalik. Maski dikit lang na dilensya, ma-prosper ang negosyo. Kaysa duman sa dakula, dait mo nagbabakal, pero halo yung ka makabutwa duman sa problema sa negosyo na Oo, gusto yun mo. man ang ano, oo. So gusto mong sabihon, Oo. bawal itong one time big time Tama. na after kang sarong transaksyon, out Happy na. ka na, oo. Dapat itong Long-term. consistent sa Yes. quality Consistent. kang service, sa taste kang food, Yes, mga oo. arugayan. Ano? Focus. Oh, kasi actually pa no kadakulan sa tuya baga. When we talk about business, profit oriented eh. Tama. Nag-iisip oo. talaga rin na paano dumakula sa dilensya ko? Yes. Paano ako magyaman tulos? Mhm. Paano ako makadakul? Alright. Hindi mag-isip kayo yan. Ang dapat po na pinag-iisip, paano ko may offer ini na produkto na barato, na masiram, Mhm. daipig titipid dapat. Number one. Kasi once na tinipid mo, the taste will deteriorate. Yun Diba? man ang Oh, guide. yan, Oo. ang sarap pa dyan. When, sampuya, when we design, di talaga kami nagtitipid. Diba? Kasi dapat masatisfy mo yung customer. Mhm. Kasi the word of mouth na talaga na ipabalangibog ka sa mga katrabaho, sa mga kapamilya, na duman talaga masiram, magayon ang lugar. Ang pilmi na kami pig-asikaso. Oo, mananggal. Diba? Sa Oo. services, sa design. So, arog dapat talaga yan to nagninegosyo. So yan ang sinasabi mo Wow. kasubago na consistent. Yeah. Yes. Na sa first pag-offer mo, kung namit ki imbutido, sagud kung mirang offering siyan, imbutido, Human gerara yan. Sukoro Costis- or Napa Oo. brand. And So, Chef yan ang Kobe. sinasabing consistency. So Oo. siguro sa atyan, bago kita magpadagos, ma-commercial mo lang. Alright. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid pero Pro, Silimarin na, multivitamins pa. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino
tinola, hato, gawang Pampanga. Ang siomay is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ipinagbibigay alam sa publiko na may isang sanggol na babae na tinatayang bagong silang at pinangalan ng Wivy Grace Tolalian ang natagpuan sa loob ng kulungan ng baboy na nakalagay sa isang palanggana noong December 7, 2025, bandang alas 12 ng hapon sa Zone 2, Barangay Salvacion, Calabanga, Camarines Sur. Ang sanggol na nabanggit ay nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children o RSCC, Region 5, mula pa noong December 19, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kathy Genevieve S. Barcelon at Ronnie P. Robarios o kaya tumawag sa mobile number 0935-670-9592. Trabaho, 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 trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Yes Ano po. ang latest sa mundo kan business? Yes po, maray na hapon po, giraray, mabalik kita sa programang Negosyo Time na Trabaho, Trabaho, Trabaho. Ngunyan po, the LGU Legazpi through Public Employment Service Office invites employers, business owners, and institutional partners to participate and showcase your job vacancies to a growing community of job seekers. So, ang LGU Legazpi po, through PESO, announces its readiness to serve for the upcoming Careers with Heart, a PESO Job Fair 2026, happening po ini sa February 20, 2026. Duman po ini gigibuhon sa SM City Legazpi. So, also, bago po ang job fair, PESO Job Fair po, tandaan po ang petsa February 20, 2026 duman po sa SM. And bago po yan, magkakaigwa po skills training and livelihood orientation through Dolly TESDA, LGU Legazpi, and PESO collaboration po. So magkakaigwa skills training and livelihood orientation happening on February 19, 2026, Webes po, 1 p.m. to 5 p.m. duman po sa SM City Legazpi. And another po, ang Kagsawa po, celebrating its Kagsawa Job Fair or Kagsawa Festival, magkakaigwa din po sindaki Kagsawa Job Fair. So, the municipality of Daraga through PESO will be conducting a one-day job fair dubbed as Kagsawa Festival Job Fair 2026, happening po ini on February 23, 2026, 8 a.m. to 5 p.m. at Daraga Covered Court in connection po kang Kagsawa Festival Job Fair. And on the screen po, dakol din pong mga job fairs as far
as Camarines Sur po. Later po, ipa-flash po yan kan sa tuya pong technical. So, ngunyan po, binabati ta po ang lahat po ng mga peso managers po all over Bicol region. Yan po ongoing na nagdanang po sa to. Naghihiling po si Sir Bobby Obrero, kang Camarines Norte, Sir Fanny Boras po, Ma'am Sha Toralyo kang Naga Kamsur, si Attorney Arven Sorsogon, Dolly po, mga Dolly family ta po, maray na hapon. And kaibahan tangon yan din po, si Sir Marlon Loterte po, kang Albay Chamber of Commerce and Industry, and JCI din po. So, with that po, later po, ipapahiling tayo, pa-flash sa screen so other job fair po. Kasi po, ngunyan, jump pack po kita, ngunyan po, mabalik po kita kay Sir Diggs. Okay. Job fair with a heart. Yes po, jobs Ano fair, yan, para career sa with a February heart. lang? February po, para sa Pag peso. March day ng heart. Permi man dagirari may Okay, puso. go. Always smile da kita sa syudad kang Legazpi. Okay, so yan po ang mga opportunities for employment. Yan. Mga pong trabaho, magpro-prepare na kayo sa indong resume and magduman sa mga jobs fair na nabanggit. Pero Yes. mga hihugakan, dahil natural na hugakon, Maano pa lang dahil sa po kamo mag-empleyo, magnegosyo na lang. Ano? Yun. Marayan taday kamong boss, kamo mismo ang boss. Yan. Igwa kamong pagsusugo-sugoon, kung igwa kamong empleyado. Correct. So, okay. Mabalik man po girara kita din sa tuyang programang Negosyo Time na. Kaya riba tamang girara si Kagawad, Kap, Junapa, yes. kang Sumlang Lake, kang Otop Hub, And kang Socorros. Socorros, And others. and Other Native. Napa, Ano nap, tong- Napa group of companies. and of course si Chef Connie. Mhm. Na this is the second time na yaon digdi na mas lalong nagdadakol ang naisi-share sa tuya. Yes. Okay. Oo. Nadang ko Connie. bago kung ano ang sikreto ni June Aha. para mas lalong Focus. mamantiner na buhay. Mhm. And of course, gaining ang sa iyang mga negosyo. So, the Aha. same question, ihaputa kay Chef Connie. Paano nyo, not necessarily itong mga malalim na secret, kasi hindi naman maganda yun, ibibigay natin yung trade secret natin. Pero paano na-maintain yung pagiging buhay na buhay ng iyong negosyo? Siguro number 1 po doon, lagi po ako nagdadasal kay Lord. Sabi ko, Lord, please guide us. Guidance from above. Guidance from the Above. Lord Jesus para mapalaki at mapaganda po ang takbo ng Chef Conis kasi sa dami nga po dami din namin ng mga employees. Pero number 1 po, syempre doon, gaya ng sabi ni Sir ni Cap John, consistency. Dahil lalo na sa product ko, kailangan number 1 po doon talaga, consistent yung mga product na ilalabas mo doon sa sa store. In terms of quality, in terms po. of taste, in Opo, terms of kasi- presentation. Opo, nag-choose ka talaga ng finest ingredients. Kasama na po doon yung quality ng equipment. Kasi hindi ka naman po pwede mag-create ng magandang product kung ang equipment mo ay hindi rin maganda ang quality. Kaya magkasama po 'yun. Ng quality of equipment, quality ng Raw materials. and then of course yun mga staff The din na skills. kasama mo na magtatrabaho para doon na maging maganda ang product na ipipresent mo doon sa mga natin, mga kliyente. Kasi isa pa yun, kailangan yung ipipresent mo na product sa mga kliyente ay yung mahal mo yung ginagawa mo. Kasi kung mahal mo yung ginagawa mo, lalabas po masarap, maganda yung quality ng product, at syempre lagi mo i-remind dun sa mga staff na nag-work sa'yo na kailangan may pagmamahal. Kasi kung walang pagmamahal po, hindi nila magawa ng maayos yun, trabaho nila. Oo, mahirap. Kasi kami ng husband ko, hands-on po kami. Oo nga naman. Kasi lalo na pagkain. Kaya, morning pa lang, alam na po nila yan na nandun po talaga kami. At sabi nga, ang pagbibusiness, kailangan alam mo yun, ibibusiness mo. Oo nga naman, So kung baka sinabi Tama mo, naman. kung iso-shortcut natin, parang sinabi mo na, if God is with me,
how can I fail? Yeah. Tama. Yes, po. Yun. And another thing is, the best product is the product of love. Yun. Tama. Yes po, tama po yun. Talaga naman, oo. Kasi syempre, lalo na pagkain po, Oh. ano chef, po. kung may konting aburido siya, hindi yan masarap for sure. Hindi. And siguro, Proven yan pwede ni Kap natin Jun. idagdag dyan. The workers should also love the business. Yun. As if it is their own. Commitment. Eh po, yun po ang lagi kong rini-remind kasi siyempre sa mga alam din niya ni Kap Jo na maraming may mga ibang empleyado na minsan iniisip lang makatrabaho ng 9 hours or 8 hours Oh. then makasweldo. Ang hinihingi ko yung Commitment. Pagmamahal. at mahalin talaga yung trabaho o yung ginagawa. Ayun, oo, tama Kasi naman. para naman pabalik-balik yung kliyente natin, pag malaki po yung sales, o maganda ang takbo ng business, nabibiyayaan din po sila. Tama naman, oo. Saka yung continuity na lang ng negosyo, yung yun po. sense of stability and security nandun. Nandun po, totoo yun. Oo nga. Kasi naman, karamihan ano? sa mga negosyo, kung minsan, bumabagsak. Not because the owners hindi kaya, kundi Opo. yung workers mismo ang gumawa ng mga bagay or hindi gumawa ng mga bagay para Like, mas lalong ikakabagsak, maging successful yung Oo, business. ikaka-success Opo, ng kaya business. dapat talagang training Partners. lagi ang mga empleyado o yung ating staff na lagi rin i-remind sa kanila na love what you do. Yun, oo. Actually, Sir Diggs, ini pong duwa baga Sir Diggs na bisita ta, nakakabilib sinda po. Kasi sa likod po ninda, kadakol na mga empleyado po ang nababago nindang buhay. Remember, saro sinda sa mga job generator po digdi sa local ta po. At the same time, itong economic driver po duman sa lugar mismo na tigsiserbihan man ninda sa negosyo ninda, nakakatabang pong maray. Mapatutuo po kan si Kap Jun. Ano po, Yan ang Kap Jun? sinasabi Sige lang, ng Kap iguaning Jun. multiplier effect. Oo, maski nga minsan makulog yan sa payo, pero sige Kap Jun, andangugunta po ang sa imong komento about that. Itong so, nakatabang ka po duman sa mga, yan, di enda po ang tunay na yaman. Sige po. Actually, ang pinaka talaga dyan, number one, when you have a business, job generator, and economic driver. Pero especially in a tourism industry, kasi ang negosyo ko tama nasa naman. turismo. Mhm. Ang sabi nga ni Inda, ang sarong turista nagki-create ki sa 8 trabaho. Oo, yun mananggad. Pagbaba mo sa airport, Mhm. ang sarong turista maarkilaki tricycle. Transpo. Porter pa yan. May porter pa, Ay, o yun nga duwana. yun, sa porter. So, Pagluwas oo. po, duwana. Transpo. O paglaog mo sa hotel, ma-check-in ka. Mhm. So, gigriton ka itong sa front desk. Receptionist. So, pangtulo. Then, iatod kan bellboy. So, gamit mo sa laogan hotel. So, nakaapat ka na. Diba? O, paglawas mo, madumang ka sa mga tourist destination. O, may paglima na. Maarkila ka ki auto. Oo, yun mananggad. Anom. Mabalik kay pasalubong. Oo, Ito. ito na. Makaon syempre. Makaon syempre. So imagine, di ba? Sarong Habang nasa luwas ka, naglilinig na kang kwarto mo. Yun mananggad kadakol. kadakol na trabaho. Turismo. So ang aramdaman talaga na ang negosyo, job generator and economic driver. Kaya ang advice ko talaga, be consistent. Kung gusto ta magnegosyo, talagang dapat papanindugan ta na di mo pagbayaan na dahil nalugi ka. Yun mananggad May rason ko na nalugi. Baka bako sa rason, bako sa imo, baka sa ibang tao, baka sa empleyado. So dakulo na driver na po pwedeng maging reason out, pero it's a learning process eh. Kita paano pag nag-negosyo na na-surrender tulos. Surrender tulos. Imagine, ako when I was in doing the business, I keep on reading mga success stories of the businesses sa naarugmi na kay ito, yun na Julie's Bake Shop na naging sa nabaga siya. 60-year-old na siya nagpuon talaga magnegosyo kay bakery. Bako man talaga siya nagpuna, aki pa.
60-year-old na, nagpunsa na sa karinderya, sa construction, na pigahanap ka itong mga empleyado, na pabalik-balik, hanggang sa naghanap ki tinapay, nag-create siya ki bakery, hanggang sa dumi na kulaon. Ano. So, warang edad na pigpipili ang pagninegosyo. Tama man diba? yan. Nasa puso talaga, sabi ni Chef Connie, kung talagang namumutan mo ang pagninegosyo, maluwas at maluwas duman sa sa negosyo. Meaning, so nangangarap pala, they sinda na, ang edad numero sa na yan, mindsetting pala na ipyawanan sa puso mo, Nasa na puso. gusto mo mag-negosyo talaga, malataw, yan. Okay, so Okay, siguro sa mga pinagtatakutan kang iba na magpuon. Ano palan, opo. Ito mga challenges, dahil nga ako mga negosyo, dako lang problema yan. Oo, Ano? oo. So, actually, ano itong mga challenges na inahampang kisarong negosyante? On a day-to-day basis or even sa long Puro term? aldaw, minakulog Ano ang ang payo. mga challenges? Numero uno. Iulok na lang ni Cap June. Sige Numero po. uno, I was a mentor for a go-negosyo. Yes, Yes. opo. Through a program of DTI. Kaito. And even for trainings for livelihood training sa mga probinsya, kan Bicol region. So number one na pigtataram talaga ninda, igwang produkto pero warang avenue kung sa inipapabakal. Yun man ang Diba? guide. And number two, kapital. Yun, kapital. Pero sabi ko sala, Natapalan mo. inuton mo na bako problema ang kapital kung igwa kang produkto. Oh, Diba? iyo, tama. Pero kung inuton mo ang kapital, bao ka mag-develop kay produkto, pero although kay puhan. Oo. Pero kung may produkto ka, mas iwar kang kapital, kaya mo padakulaon. Baka kasi Iyo man may ang ma-invest sa imo. Iyo, pwede. Pero kung may kwarta ka, not all people has money able to make a business. Ayun, iyo man ang ganda. Diba? Tama. Pero so mga silingon mo itong mga nagta-thrive in the businesses world na mga multi-awarded na billionaires. Dahil man talaga sila nagkatarapos yung mga pagklasik, yung mga Kung ano-anong degree. halos sila Oo. naman sa grassroots talaga na mga nagpuon talaga sila duman sa warang-wara hanggang sa nadumi na kula, hanggang duman sa naging multi-billionaires na inong mga negosyo nila. Kasi number one, bitangani, you need to be ara mo dapat kung ano nangyayari sa negosyo mo. Okay. Di ba? Dapat you should be vigilant. Aware ka. Aware. Oh, yes. Aware ka kung ano nangyayari. Then you aware of the market. Ano ba ang ipo? Ano ang pang-ipo mo niyan? Ano ang nangyayari sa negosyo ko? Kasi kami kaito, when I was in elementary years, aki pa, natitrain na kami talaga ito na di ka pwede maghiling lang ki TV. Dapat may gigibo ka. Nagkukuti-kuti. Yeah. Oo, nagkukuti-kuti. Araw ka ng training sa mga kito sa harong. Maurag. Di ka pwedeng dapat Leisure multitasking. at the same time, may pigigibo ka productively. Multi-skill. Wow. Dapat talaga aki pa. Kung gusto mo talaga ipamana ang negosyo, aki pa, yao na. I-train mo Yes. na. Pahiling mo na. So ito pala nang naging pinakasikreto po ni Cap June. So mga tigwalat sa iya, tig-input sa iya kang sa iyang mga magurang, yan ito pong sa iya mga nasa likod kang pagpadakula sa iya. Yaon yan sa iya kaya nagnegosyo. Ito talaga ang challenge sa tuya. Number one yan, sabi nga, subago, kapitalisasyon, then ang produkto, ang avenue sa inyo papabakal. Pero wala man yan ka problema kasi madali makaanap ki produkto. Sabi ko nga although the government nagtotoo ki mga trainings and DTI and the local governments, so nagtotoo ki mga proper trainings ni avenues paano ang proper way to market your products. So dapat naman nagdadangog talaga kita. Iyo man ang ganda, no? Kasi ang iba nag-attend lang for the sake of attendance. Oo. Yan ang mga inaapod na SOBs. Ano pala ng SOB, Sir Dave? Souvenir-oriented bastards. Hala! Nag-attend lang para magkakuha ki certificate, idudukrot sa wall. Ano? Ayan Yan ang mga sana. SOBs. Mas maritong nag-attend ka, nagdangog ka, may mabitbit ka pag abot ki oras. Paano mo na maintain or and na-develop ang loyalty, ang commitment kang sa imo mga empleyado? Yan Kasi sana importante yan, number one. Alright. Actually, dakula
pagkakataon, yan ng, pag when you have a bigger business. Yes, so, dakol na tao. Nakol na tao. So, makulog sa pa yung mag-manage kini negosyo, di ba? Bako parehas sa isip kayan sa'yo. Grabing Ano nga empleyado. inisip ko ni Kasubago? Iba-iba. The employee will work for you for 8 hours in a day just Okay. for the sake of the compensation. Kansweldo. But after Tama. that, babayaan man garay kita. After kansweldo ko, pero wala akong pakialam sa negosyo. Ang trabaho ko lang, Ay. ito lang, hanggang doon lang talaga ako. Okay. Pero sa kuya, very challenging. Imagine I have different companies and many Yung nga employees, yan, di ba? yung nga So ang pigigibo ko po sa kuya, for a different company, let's say for restaurant, may sarong nag-aasikaso duman na tao. Na siya ang gabos na manager, siya gabos duman nag-aasikaso, including the employees and everything. Delegation. Delegation, oo. Then another Right. is for the events, for the retail and manufacturing. May kanya-kanyang tao ito na binugtakan ko. Pero ang sa kuya, pag may problema ang sarong empleyado, di ako nakikioron. Natapanan. Kasi di i-respeto. So, Ay, manager ko. Kasi ang boss ko sabagay, si, opo. So, Tama, sabi mo, mananggad. dahil kami na Hierarchy. direkta, Di po ako Hierarchy. dahil na babypass. Apo. Yung So, mananggad. Kasi sa Manager. respeto, dapat yaon duman sa tao na niligaran ko. Niligaran mo. Apo. So paano yun nami-maintain, di ba? Number one, sabi tangani, ang empleyado, pag dahil mo tinuruan kung ano dapat ang posisyon, ano dapat talaga ang job description niya, Oo. dahil man talaga matagal yan dyan sa trabaho. Kasi number one, paglaog pa lang, di niya aram kung ano Tama talaga na ang yan. posisyon niya. Sa Iyo. in ako? Sa in siya. Oo. Kasi number one, kitang mga MSMEs, nag-employ lang kasi kaipuhan ko. Without the proper training, kung saan talaga ini. Saka mo pa lang de-develop on sa skills. Kaya ito, sabi ko, mas maray pang nagsweldo ka na lang kan tao na alangkaw ang pasweldo, kulang ang Tama. kulog mo sa payo. Oo. Kaysa nagkuha ka kulang, barato ang sweldo, Matrain ka pa. matrain ka pa, pero ang kulog kan payo, yaon sa imo. Correct. Oo. So, di ka nakakiturog, di ka nag-iisip ka kan mga ano. It's part of the business eh. Kasi yan nagtitipid ang ka. challenges pag-abot sa Challenges. mga tao. Oo, sa Si tao. Chef Connie, anong mga challenges na pwedeng i-share sa tuya? So, number one siguro yun, sa Empleyado din. Pero kasi, sabi ko nga, we treat them as a family. So, talagang kung anong pangangailangan nila na kaya namin itulong, ay tinutulungan namin sila. Pero ang sabi nga namin sa kanila, kailangan mahalin nila yung trabaho na binigay namin sa kanila. Kasi sa amin din, bago kami mag-hire, may training talaga. Ayun, alright. May training po, number one training. At pag tapos na ang training niya doon, so doon na mag-i-stay na siya sa amin. Mayroong provisionary. Kasi sabi nga, kailangan sumunod ka doon sa tamang sweldo din doon na ng duli. So, yun. Kaya nito isa kong mga matagal na po Kapamilya. sila sa amin. Pamilya na talaga. Pioneer. Pioneer po siya Oo. sa amin. So, kaya alam niya po yun, marami pong challenges ang pagninegosyo, pero sabi nga, no retreat, no surrender. Ayun man Especially agad, pag marami pong Oo nga na. umaasa sa iyong family. Oo nga Wala naman. pa po bang instance sa yung pagnenegosyo na yung train mo, nagsarili at naging kakompetensya mo na ngayon? Ay, hindi pa naman kasi kailangan po, may pinipirmahan po yan na contract. May kontrata. May oo. kontrata. Pero kasi, Ano po kontrata yun? Anong... pag non-competing. umalis siya, bawal yun. Apo. Yung product na gagawin niya? ginawa, ayun sa amin, ay gagayahin niya. Bawal yun. Opo, bawal Magiging po yun. breach. Oo. Tapos yun, kasi by section po sila eh. Opo. Sa isang section, gaya sa pastry, mayroon tagagawa ng mga base, mga sponge. May tagagawa ng icing, may Iba-iba po. May iba-iba po, specialization. Specialization. Walang isang tao na alam ang lahat ng proseso. Meron naman. Pero kasi yung pinakahid ng
production area ko. Yun anak Yun ang may namin. alam. Ay, lalaki. okay, okay. So, pag naano na doon, pupunta na doon sa mga icing section. Kung yung anak mo siguro ang separate with your blessings yun. Expansion, ano? Ano po namin talaga siya. Next, ano na yun? Nasa succession na nila Opo. yun. So marami pong challenges ang pagninegosyo, hindi lang sa empleyado. Kasi marami din tayong sinusunod mga sa government na kailangan bayaran mo. Marami din sa mga supplier. Yan, isa pa rin yun sa sa napaka challenging kasi So, iba-ibang stakeholders, iba-iba ang pangangailangan na kailangan i-comply. Opo. Yan yun. Kailangan i-comply mo talaga yan. Kaya din sa mga government. Ako pasalamat ako kasi isa po ako sa sit-up ng DOST. Sit-up po. Nakatulong po sila sa amin. Hindi lang doon sa paggagawa ng mga cakes, pastries. Kasi isa din ako sa supplier ng mga Nutriban dito sa buong Albay. Yes, Opo. Kaya pasalamat ako sa DOST, nag-comply din kami dun sa mga training. Kaya yung technology po ng Nutriban, yun po ang isa sa mga products. Sinusunod mo ngayon. Sinusunod ko. So, ang nakuha ko po yun sa mga daycare center sa DSWD. Okay. Anyway, Sir Diggs, konting-konti na lang, Sir Diggs, ang time tapo on 2 air. minutes na lang. Oo. Siguro hinga na lang natin sila ng parting words Parting kay words. kay And Kap. kung ano ang papapasalamat nila po, Sir Diggs, way back then. Halimbawa, si Kap noon, nangangarap siya doon sa Sumlang na hindi pa develop ngayon. Ano po ang masasabi ninyo, Kap? As your parting word, para maka-inspire po tayo. Sige Actually, ako kasi pag umaga, pag gumigising, number one, you make a prayer, di ba? Papasalamat ka. Then gusto ko yung silent umaga na ayoko makipag-usap muna, tapos pupunta ako sa isang lugar na tahimik. So doon ako muna parang yung realization mo in a day. Then so nakikita mo yung success, then yung on how you elevate your life from day to day, di ba? So sabi ko noon, kapag nare-realize mo, sabi ko, 5 years ago, this is only all a dream, di ba? Pangarap mo lang, di ba? Tapos ngayon, nandito na. So, wala ka nang dapat pang, di ba? Yung iba, pinapangarap nila kung anong meron ka. Totoo. Di ba? Yung iba, pangarap kung anong meron ka, kung may sasakyan ka, may bahay ka, may negosyo ka. Samantalang ikaw, yaong ka na doon sa posisyon na ito na dapat ipagpasalamat. So, in a time na arugayan, so actually when you do the business, you need to bring it back to the people Yun, advocacy talaga yun. Kasi talagang so ibibalik mangyaray duman sa tao kung paano, number one, capacity development, paano mo sinda matabangan giraray. Human ang gadon. Diba? Kasi sinda you cannot grow a business with your own. Tama. Kay puhan mo kitawo, kay puhan mo mga empleyado. So, siyempre, sabi ni Chef Connie, part of the family is the employees. So, di mo man talaga yan matatawaran. Kasi, bilang MSMEs, ang practice me, man corporate approach, talagang so family type of running a business. Yes. So talagang yung puso mo, yaon sa inda, and yaon sa negosyo. So sana ito man ng mga empleyado, naiisip din man na talaga na arog ka ito. So yun lang, and my advocacy talaga is to help the MSMEs to grow. Mas dumakol, as in dumakula pa, kasi yaon ang ekonomiya sa pagninegosyo, sa pag-iempleyo. Ayun. Magayon nitong message ni Kap. Kahit do, nagdi-dream siya. Dreaming. Sa gilid ki maawot kang Sumlang Lake. Kung paano ito maawa Ngunyan, ang continuous ang dreaming. Correct. Pero diyaw na duman sa natad na may lawn mower, correct. may mga facilities, sa laog paminsan kang restaurant. Bako siguro mas magayon na dream pa ang minaluwas. Kasi iba ng pangarap, environment. Ibang level na, Buda kaibahan sa pangarap, so mga
constituency, syempre. Okay, Chef? Chef Connie, parting words mo po para mas Ay, marami number tayong one po, ma-inspire. gusto ko magpasalamat kay Lord kasi binigyan niya ako ng wisdom at Mhm. skills na mabigyan niya ako ng pagkakataon na magkaroon na kami ng sariling business. So, sa business, marami po kami natutulungan. Hindi lang sa family ko, siyempre doon sa mga empleyado na umaasa din sa amin. At saka nagpapasalamat ako doon sa mga client namin. Hindi lang doon sa mga Ay, oo bumibili naman, ng syempre. mga cakes, sa Mm. catering, sa siyempre sa Albay Chamber of Commerce kasi nung naging member din ako sa Albay Chamber of Commerce, parang sa tingin ko parang Mas dumami yung award mo. Tapos mas nagbukang mas mayaman. Okay. Alright, sige po. Okay. Thank you. Hanila. Apo, syempre po on behalf ng Albay Chamber of Commerce and Industry, kasabay po ang satong presidente si Pres John Glenn Lee, ngayon kaibahan taman mo niyan si Sir Marlon Duterte, and gabos po na miyembro kang Albay Chamber. Dakula pong pagpapasalamat, especially po sa duwatang guest mo niya ng hapon, Chef Connie Condeno. Salamat po sa pakik. Thank you po. Yan. Thank And of you. course, si Thank you. Municipal Councilor kang Kamilig, si Honorable June Napa. Sir, salute sa imong advokasya. Okay, salamat po sa tuyang resource person kay June na inapudan sarong apudan. Sarong apo the best. Oo. Biriglaan of course kay Chef Connie na firming ready to Yes. accept our invitation. Aha. And of course sa tuyang technical kay Ronald saka kay Jerome. Salamat. And of course sa itong mga pardangog garungo niya nagtutubod na ako na may nagdadangog bang pala Iguaman Sir Diggs Padan. So, hindi naman po minatapos ang satuyang programa. Every Wednesday, 2 to 3 p.m. Yes. Digdi sa programang Negosyo Time na. Ubo ng anak?